Good morning mga kapatid. November 1, araw ng mga patay. Undas, ika nga. So, pupunta tayo ngayon sa libingan ng mga bayani. Titingnan natin kung ano yung sitwasyon doon. Makikimarites tayo kung ano yung sitwasyon sa libingan ng mga bayani. Dito tayo dadaan sa McKinley Hill para makita nyo din po. Dito tayo sa innermost lane kasi pupunta tayo ng left. Left po ang McKinley Hill pag papunta tayong north. Kunting ingat po tayo mga kapatid sa pagmamaniho. Wag mawawala yung focus natin. Kailangan laging nakafocus. Yan. Hinay-hinay lang, ika nga. Yung mga kapatid dating riders na sa yellow box na nakatigil, bawal po ang ganyan. Huwag po natin kagayahin, nakakaabala po tayo sa mga ibang motorista pag ganyan. Papasok na po tayo sa McKinley Hill. Igalang po natin yung mga road marks, road signages dito kahit walang tumitingin. Kasi medyo matao ang lugar na to, may maraming tumatawid, marami din sasakyan. Ang McKinley Hill po ay part din po ng BGC kung hindi ako nagkakamali, Bonifacio Global City ng Taguig. Yan, nasa tapat na po tayo ng Venice Mall. Nasa loob po dyan yung Venice Grand Canal. Mula na mga kapatid, maghanap tayo ng masilungan dito sa unahan. Pag ganitong tagulan, dapat lagi tayong may baong kaputi.
Dito sa land bank, silong tayo mga kapatid. Magpatila tayo ng ulan. Dito lang muna tayo sa gilid. Sinalight na ako eh. Kaso wala nang mamadali. Dito na po tayo sa tapat ng Army Game sa may Bayani Road. Nandito rin po yung Army Golf Course. Kaya ingat-ingat tayo, may mga nagko-cross pong mga sasakyan dyan. Baka maka dali tayo ng sasakyan ng mga general. Nandito na tayo sa pinaka main gate ng Libingan ng mga Bayani. May mangilan-ngilan tayo mga kababayan na pumapasok na sa Libingan ng mga Bayani upang lalawin yung puntod ng kanilang mga namayapang mahal sa buhay.
Dito lang tayo sa labas mga kapatid. Hindi tayo pwede pumasok dyan. Ayan, may mapa pang hindi tayo maligaw. Hindi maligaw yung mga pumupunta. May nakita din po tayong mga paalala. Ayan. Bawal po ang alak, bawal ang malalakas na tugtog. Ayan po. Nandito na rin po ang mga katulong natin mula sa local government unit ng Taguig. Ayan, nakahanda ng ambulansya. May mga kapulisan na din po tayo nakikita. Mga kapatid, napaka-supportive po ng local pamunuan ng local government ng Taguig sa bawat mga aktibidades na ginaganap dito. Marami na din pong nagtitinda ng mga bulaklak dito mga kapatid. Hindi na kailangang bumili sa malayo. Nandito na mismo. Punta naman po tayo dun sa part ng Heritage Park. Dito pa rin po yan along Bayani Road. Alalay lang po yung takbo natin. Medyo madulas na yung kalsada. Basa. Mas maganda na to kaysa mabilis. Kasi ito pag kailangan mong bigla ang preno, pipreno ka, hindi ka madudulas, kakahinto ka agad. Alalay lang.
set na po mga kapatid. May nakita tayong mga grupo ng rider dito. Galing sa RG community. Ayan. Tsaka mayroon din pong medic for first aid. At mayroon ding mga kapulisan tayong kasama. Nakaalalay din po ang mga kapatid natin mula sa Eagles Club. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when